Sa papong good news, mamayang hapon po ay pangungunahan ni Presidente Rodrigo Duterte kasama ni DOTR Secretary Artugade ang inauguration ng LRT-2 East Extension Project. 2 istasyon po ang madadagdag sa LRT-2, ang Marikina Pasig Station at ang Antipolo Station. Ang proyektong ito ay 2 decades in the making. 1999 ho nang ito'y unang pinilano. 2012, inaaprubahan ng NEDA Board at taong 2017 naman nagsimula ang aktual na construction. Sa pagbubukas ng LRT-2, bababa ang travel time mula Recto sa Manila hanggang Antipolo, Rizal mula sa kasalukuyang 3 oras na biyahe gamit ang bus o jeepney sa 30 to 40 minuto na lamang. Oras na maging operational ang proyekto sa July 6, 2021, madadagdagan ng 80,000 na pasahero kada araw ang kasalukuyang 240,000 passenger capacity ng LRT-2. Sa ibang usapin, ang buwan ng Hulyo ay Nutrition Month. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.